guys! Anong pagkain ang palaging present sa handaan, unang hinahanap at binabalik-balikan? For today's video, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng lumpiang Shanghai. Pero this time, ang gagamitin natin ay tuna. So ano pang hinihintay natin? Let's get started! Ang mga ingredients na kailangan natin ay carrots, canned tuna, pepper, granule seasoning, onion, garlic, kinchay, and lumpia wrapper. So, meron tayo ditong 2 medium carrots. Ang ginagawa ko dito is ginagadgad. Pwede nyo din ito hiwain ng maliliit. Pero mas madali at mas mabilis kasi kapag ganito. Ayan, pinong-pino yung carrots natin. Tamang-tama ito, lalo na kung may mga kids kayo na ayaw kumain ng gulay. Sunod naman ay salain natin itong tuna para matanggal yung excess oil nito. Igigisa na natin ngayon yung sibuyas at bawang. After natin mag-isa, ilagay na ang grated carrots. Isunod na ilagay ang tuna. Ilagay na din ng kinchay. Next ay timplahan na ito. Lagyan ng granule seasoning or salt, ground black pepper, lagyan din ito ng kaunting suka, at kaunting asukal. Then haluin lang ng mabuti hanggang makombine lahat ng ingredients. So sa recipe na ito, maaari din kayong mag-add ng egg and cheese. Ngayon ay babalutin na natin ang tuna mixture using lumpia wrapper. Maglagay lang tayo ng tuna mixture, wag masyadong marami para hindi nakakaumay. Sakto lang. So itong wrapper ay medium size. I-fold lang ito, pati yung both sides. Then, isil ito gamit ang cornstarch. Pwede din kayo gumamit ng egg white. Trivia time! Ang lumpiang Shanghai ay ipinasa sa mga Pilipino ng mga Chinese settlers mula sa Fujian, China. Lumpia are various types of spring rolls commonly found in Indonesia and Philippines. Ipiprito na natin ito over medium heat. Kailangan mainit yung mantika bago ito ilagay para hindi mag-absorb ng too much oil.
Sa 2 canned tuna, nakagawa ako ng 60 pieces lumpiang Shanghai. Meron na kayong masarap na ulam na pwede nyo pang pagkakitaan. Kaway-kaway sa mga tirador ng lumpia dyan. Tulad ko. And this is our yummy tuna lumpiang Shanghai. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button para ma-update kayo sa aking susunod na pagluluto. Enjoy cooking!